I'm Cynthia Ambas, mother of Phoebe Ambas. Ako po si Phoebe Gabriel Ambas, batch 3 ng IVFC. Nagpapasalamat po ako kay Sir Edu Agdepa, founder ng IVFC, sa kanyang pagtuturo ng math. Malaking bagay ang 35 kanyang times advocacy 5. sa mga bata. 35 times 10 is equal to Dito sa 300 IVFC, divided by 2 is equal to natuto po akong 175. mag-compute ng mabilis gamit ang mental computation at 120 divided by marami 2. pang 400 iba't divided ibang by 2 is technique. equal to Nag-join po kami dito sa IVFC last year, nung grade 1 po si Phoebe. Matagal ko na pong alam itong IVFC dahil nakikita ko po sa Facebook at nag-volunteer din po yung mother ko dito na friend po ni Sir Edward Agdepa, ang founder of IVFC. So, malaking tulong po kay Phoebe itong program ni Sir dahil yung mga lessons nila sobrang advanced na po. So, hindi ko na po kayang ituro kay Phoebe yung mga iba't ibang techniques na tinuturo ni Sir. Walang lapis at papel or yung mental computation. Pati po talaga kaming mga parents natuto rin. Kaya sana hindi po talaga magsasawa si Sir Edward na tulungan at turuan ang mga bata. Lalo na po, wala pong bayad tong program ni Sir. Good day everyone, I'm Shi from Capas Tarlac. So, nag-start po kami mag-join sa IVFC last year. Since pandemic po, so naghahanap talaga ako ng pwedeng maging libangan ng anak ko, which is pero nakakatulong sa kanya. So, nagsabi yung sister ko sa akin na kung gusto ko daw i-join sa IVFC, si Josel. So, tinanong ko siya kung paano. Sabi niya mag-registered ka lang kasi free online naman siya. So, nag-registered po kami. And after namin mag-registered, dun ko palang tinanong si Josel kung gusto niya mag-join sa IVFC. Sabi niya sa akin, sabi ko sa kanya, it's a math technique. So, you just try it for 1 week. So, nagsabi naman siyang, yes, mommy, I want to join. Pina-join ko siya. Nung una, medyo tahimik siya. Kasi, parang kinakapa niya pa yung mga class niya. At the same time, yung pagtuturo ni Sir Edu. So, after 2 weeks, nakita ko naman sa kanya na nag-enjoy siya. So, until such time, naka 1 month kami, nag-enjoy siya. So, siya mismo, excited siya everyday na pumasok. So, pagkasabi niyang, Mommy, it's IVFC time. So, siya mismo nagla-login siya sa Google Meet. Ganun siya ka-excited. Then, later on, siguro naka 6 months kami, nag-enjoy na siya at the same time, mas mabilis na siya sa math. So, sabi niya sa akin, Mommy, I want to stay at the IVFC. So, kahit na may klase daw siya, mag-IVFC pa din siya. As of now, umabot na kami ng 1 year. Then, this year, since may face-to-face na, yung first day of class niya, since nasa grade 2 na siya, last year is grade 1, tapos grade 2 na siya ngayon. Yung first day of class niya, tinanong siya ng teacher niya, which is, paano niya nagagawa yung sa math since napakabilis niya. So, ang ginawa ng teacher niya is binigyan siya ng activity sheet. Then, a few minutes lang natapos na niya while waiting for the others na kaklase niya. Then, nagbigay ng another sheet yung teacher niya. So, tapos ulit siya. Then, nagsuggest ang teacher niya, sabi, Josel, turuan mo na lang yung ibang classmate mo. Diyan sa ginagawa mo kasi ang bilis mo, paano ba yung technique mo? So, sabi ni Josel, I learned from IVFC, which is Sir Edu taught me the technique. So, ayan. So, sa IVFC po siya nag-aaral ng mga techniques kung paano mapabilis sa math. So, Sir Edu Agdepa, thank you so much po for sharing your knowledge, for your patience, and of course, love na binibigay mo sa mga anak namin. For free po na pagtuturo mo sa mga anak namin. So, ang ganda po kasi ng advocacy niya, which is, sabi nga niya, no one left behind. So, when it comes in math, dapat pantay-pantay at the same time, dapat mag-level up tayo. So, ganun po yung advocacy niya, yung pagtuturo niya sa mga bata, nagbunga naman po.
So, yung mga bata na galing IVFC, they competing from international. Then, we're very proud to say na nakikipag-compete sila, nakakasungkit sila ng gold, bronze, silver. So, pag galing ka sa IVFC, at least, di ba, free lang siya, pero you can compete with the other country with the techniques of IVFC and the help of Sir Edu. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Arnida Orbeta. Isa po kami sa naging beneficiary na makasali sa IVFC. Napakalaking bagay po ng IVFC para sa aking mga anak, lalo na po dito sa aking panganay. Dahil po bilang nanay, sa pagre-review po sa araw-araw at lalo na po pag-exam, ang math po ay naging malaking kabawasan. Dahil ako man din po ay hindi gaanong kagalingan sa subject na ito. At sa sobrang advance po ng mga itinuturo ngayon, kailangan ko pa rin po magkaroon ng pag-aaral sa sarili ko bago ko po maturuan ng aking anak. Simula po nung naging kasapi kami ng IVFC, nakikita ko po unti-unti sa aking anak na nagiging confident na siya pagdating sa math. At isa pa po, ako din po bilang nanay ay natututo din po ako sa mga lectures ni Sir Edward. Napakalaking bagay po nito dahil kung sa panahon ngayon ng pandemya, kapag po ipinasok po sa isang review center ang bata, lalo na po pagdating sa math ay napakalaking gastusin po. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako na nandyan ang IVFC at si Sir Edward dahil sa napakatyagang pagtuturo ng mga pagtuturo pagdating sa math at ng mga techniques, dahil po nagiging madali para sa aking anak ang pagsusolve. Dati po nakikita ko siya pag-exam na po ng math, natatakot na siya, at ako din po, inaabot kami ng sobrang gabi para lang ma-review ng tama. Paulit-ulit kaming nagre-review ng mga samples, ng mga formulas. Pero po, nung nandun na po kami nakasali sa IVFC, kahit po siya, natuturuan niya na yung kapatid niya at mas napapadali pa dahil nga po sa mga technique na itinuturo ni Sir Edward. Magandang araw po. Ako po si Mary Crisami Orbeta. Mapalad po akong nakasali sa IVFC mula noong June 2021. Simula po noong maging bahagi na po ako ng IVFC, hindi na po ako nahihirapan sa mga math problems na ibinibigay sa akin. Maraming salamat po sa IVFC at lalo-lalo na po kay Sir Edward sa matyagang pagtuturo po niya sa aming mga anak, sa lahat po ng IVFC, at saka po sa lalo tigit sa mga less fortunate po na mga kabataan na nais matuto at nagkakaroon po ng proper training. Hello, I am Mrs. Charny P. Unigo, and my son, Philip C., is one of Sir Edward's students in IVFC, or I volunteer for Filipino children. And Philip P. Unigo, a grade 4 student from Los Baños, Laguna. Thank you, Sir Edward, for teaching us different math skills. I am able to get medals from 3 Vedic competitions, 1 silver and 2 bronze. Sir Edward has been a very great help not only for my child but for many other kids who wish to learn math and reading or English at the same time. Sir Edward is known for his generosity and his willingness, his commitment to teach young kids, especially those who are underprivileged, those who can't afford to send their kids to special trainings, especially in math. So Sir Edward willingly extends his help to teach young kids. And his nomination is a proof or a sign that he's doing a great job in motivating our future generation, the kids that we have. I hope that Sir Edward continues his advocacy in helping children so that those kids will have a brighter future.
Malaking tulong po ang IVFC sa akin dahil marami po akong natututunan. Tinuturuan po kami ni Teacher Edu ng multiplication, division, pattern, at iba't ibang technique sa math. Maraming salamat po kay Teacher Edu dahil hindi po siya tumitigil sa pagtuturo po sa amin. Mabuhay ang IVFC! I am John Lemuel Zapanta from Caloocan City. I study in Barrio Obrero Elementary School. I'm a student of IVFC. I volunteer for Filipino children, founded by Sir Edward Agdepa. I am so lucky to be a pupil of the IVFC as I learned new solutions to problems, also correct pronunciation, but it helped me when it comes to communicating. I joined IVFC last July 2021. That was during the COVID-19. It happened when my mom was looking for free classes and saw IVFC page on Facebook. Thanks to IVFC and my parents, I now like doing math. I would like to say a big thank you to IVFC who guided me in the second National Vedic Math Olympiad, where I got a gold award. It was Sir Edu who helped me face my fears on solving an almost the hardest question. Like my favorite scientist, Albert Einstein, says, education is not the learning of facts, but the training of the mind to think. Let us give Sir Edward a big applause to guiding all of the students for whatever competition you have to practice. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Denise Rose A. Democrito. Isa ako sa mga estudyante ng IVFC na itinatag ni Sir Edward Agdepa. Ako po ay masaya na naging parte ng IVFC dahil po sa edad kong 6 years old. Marami na po akong natutunan kay Sir Edward. Hindi lang po mga numero, pati na rin po kung paano mag-pronounce ng ayos. At ito po ay nakatulong sa akin para ako po ay magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Simula nang sumali ako sa IVFC, inalis ni Mami ang tutor ko dahil sa tulong ni Sir Edward. Nagagawa ko ng mag-isa ang aking mga assignment. At ngayon pagtatapos namin ng kindergarten, itinanghal po akong first honor. Kaya sobrang pasasalamat po kay Sir Edward sa libreng pagtuturo niya sa amin at pagtsatsaga kahit minsan siya po ay masama ang pakiramdam, pinipilit pa rin niya na turuan kami. Kaya naman po taos puso akong nagpapasalamat sa kanya. Isa po siya sa mga iniidolo namin. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Rain Matthew A. Democrito, isang grade 3 student. Isa ako sa estudyante ng IVFC. Itinatag ni Sir Edward Agdepa. Maswerte po ako
na naging parati ako ng IBFC. Dahil po marami akong natutunan, hindi lang po sa mga numero, pero tinuruan din po ako kung paano mag-pronounce ng ayos at kung paano po ilabas o ipakita ang kumpiyansa namin sa sarili. Sumali po ako sa IVFC noong March 2021. Nakita po ni Mami ang post ni Sir Edward na siya po ay nagtuturo ng libre. Kaya naman po, itinoy niya po kami sa advocacy ni Sir Edward. Kagustuhan ko po matuto ng iba't ibang teknik. Nakinig po ako at inaral ko po ng ayos ang mga itinuro niya sa amin. Kaya naman po, sa tulong niya, marami po akong natutunan. Natuto po ako ng iba't ibang teknik na hindi pa itinuturo sa school namin. Dahil din po kay Sir Edward, mas tumaas pa po lalo ang mga grade ko, lalo na po sa math. Nais ko po samantalahin ang pagkakataon na ito upang magbigay ng taos pusong pasasalamat sa aking IVFC family na pinamumunuan ni Sir Edward Agdepa. At siya din ang isa sa taga-suporta namin pagdating sa pagsali namin ng competition. Siya din po ang nag-guide sa akin noong una kong sumali sa National at International Vedic Math Competition. At nakakuha po ako ng 1 bronze at 2 silver medal. Siya po ang tumulong sa akin na mapalakas ang aking kumpiyansa, pagpapahalaga at disiplina sa sarili. At siya po lagi ang nagpaparealize sa akin na madali lang ang math. Kaya lagi kong tinatandaan ang laging sinabi niya na dapat walang batang maiiwan sa larangan ng edukasyon. Magandang araw po. Ako po si Mami Corlene Sakdalan at isa po ako sa mga mommies na ang mga anak ay swerteng nakapasok sa nakilala si Sir Edward at ang IVFC or I Volunteer for Filipino Children. 2 po yung anak ko na nagtitrain under kay Sir Edward. Yung isa ay kinder, yung pangalawa naman ay grade 3. Yung kinder ko po, hindi ko po kasi siya in-enroll sa nursery level. So, halos wala po siyang background kasi kasagsagan po yun ng pandemic. Siguro yung alam po niya ay mga ano lang, parang alam lang po niya 1 to 10. Pero, nung pinasok ko siya sa IVFC, nagdadalawang isip din ako kung kakayanin ba niya. Pero meron kasing mga strategies si Sir Edward na ini-introduce niya sa mga mathematical concepts para mas madaling mag-grasp ng mga bata, kahit kinders. Yung anak ko, hindi lang nag-increase yung numbers niya from 1 to 10. Umabot pa siya ng thousands, 100,000s kasi kahit place value, number sense, yung pag-identify ng smallest, biggest number ay diniscuss din ni Sir Edward. Pati mga money, time, nakakatuwa kasi laking bawas sa aming mga stay-at-home moms na maraming mga ginagawa sa bahay. Personally, ako may 3 po sila na anak ko na gustuhin ko maturuan sila one-on-one, pero yung oras ko po ay hindi ko na halos ma-manage well sa pagtatakil lang po ng mga everyday household chores.
So, ayun po, malaking partner po talaga yung IVFC sa pag-aaral ng mga anak ko. Si kuya naman, yung aking grade 3 ay of course nare-refresh siya, nasusupplement. Lalo na po ngayon, grade 1 pa nga lang ay may problem solving na. Medyo modern na po, advance. Kailangan mag-advance yung educational system natin at kailangan din maging parallel din po tayo dahil sa modernization po ng ating panahon ngayon. So yun po, yung IVFC ay napakalaking tulong personally sa akin and sa mga magulang, sa mga bata. Marami po siyang nare-reach na mga bata kahit before ko pa na nakilala yung IVFC. Nakita ko marami na pala siya sa mga provinces, sa mga rural areas. Ang dami na pala nilang pinuntahan, mga talagang mga ganong works, hindi ko po ma-express, pero yun pong volunteerism ni Sir, yung concern niya na ma-uplift yung mathematical skills ng mga Filipino children ay nakaka-amaze po. And he deserves better kung ano man yung estado ng IVFC ngayon. Hello po Sir Edward, magandang araw po sa inyo. Ako po si Rodelyn Rabaca, ang nanay po ni Leia Rain Rabaca. Ako po si Leia Rain Rabaca, na isa po sa estudyante ng IVFC. Bago pa po ako sumali sa IVFC, ang nagiging grade ko po sa math ay 88, pero ang laki po ng improvement ko sa math dahil sa pag-a-attend ko ng libre sa inyong klase na IVFC. Kaya ang nagiging grade ko na po ay naging 96 na. Nadagdagan po ang aking kaalaman tungkol sa iba't ibang teknik sa math. Nais ko lang po pasalamatan ang IVFC class na nagtuturo sa mga bata ng libre nang walang hinihinging kapalit. Ang laki po ng tulong sa amin bilang mga magulang sa mga batang tulad ni Leia, na ang dami po niyang natutunan sa inyong klase, Sir, tulad po ng iba't ibang technique sa pag-solve sa mga math. Kaya nag-improve po siya sa kanyang grade, sa kanyang klase sa math. Laking tuwa ko po at ganun po yung improvement niya, Sir. Maraming salamat. Gusto ko po kayong salamatan kasi po ang laki po ng improvement ko sa math. Isang taos-pusong pasasalamat sa I-Volunteer for Filipino Children or IVFC sa pangunahan ni Ginong Edward Orbeta na nagsilbing tulay upang maipaabot ang tulong sa mga kapuspalad ngunit may angking talino na mag-aaral ng Payatas B Elementary School. Saludo po kami sa inyong advokasya na maisulong ang dekalidad ng edukasyon. Sana pagpatuloy niyo pa po ang inyong maragang adhikain. Marami pong salamat at mabuhay po kayo. Ulitin! Pakinggan muna! Ulitin! Isa pa! Ulitin! Ulitin! Isa pa! Pakinggan muna! Ulitin! Nga! Isa pa!
may mabuting kalooban sa pangunguna ni Sir Edward Pantepa ng IVFC or I Volunteer for Philippine Children. Ang nagsilbing tulay upang makipag-upot niya ang kanyang tulong sa mga mag-aaral ng aming paaralan. At natutuwa ako at nagpapasalamat ngayon pala sa mga biyaya na darating sa aming paaralan na hatid ng kanilang foundation. So maraming salamat po, Ginoong Pantepa. Mabuhay po kayo at naway pagpalain po kayo ng